So ito yung tuba niya mga katuba, no? At ito pa, oh. What's up mga katuba? Good morning sa inyong lahat dyan. Sa mga OFW dyan, good morning. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So ngayon mga katuba, ang i-vlog ko ngayon, magdawat ako sa tuba. Yung kunin yung tuba sa taas ng niyog. So ngayon mga katuba, hindi natin patagalin to. Let's go. Ngayon mga katuba, akyatin ko yung tuba, kunin ko na sa taas. Yung mga katuba, akyatin ko muna mga katuba. So ito mga katuba, kunin ko mga katuba kasi mineral yung nilagay ko mga katuba. Palitan ko ng ano, kawayan. Okay, naman ko yung low pressure na po. Dito to yan. Kadadlaw ulan ani mga katuba, kadadlaw kita makaligo. Yan lang mga katuba. So mahaba yung tali, tulan natin. Saka lalahitan. Yung manipis lang pag lahit mo mga katuba, ganyan lang. At saka daling maubos. Ngayon, ito ang ilagay natin. Hindi na to. Tumulo na siya mga katubaw. Ito lang pagbalot mga katubaw, no? Kailangan sarado siya para hindi mapasok yung mga bubuyog. So malapit na siya maupos mga katuba kung dito. So may ano pa, pangatlo, hindi pa na lagyan ng ano, sugong. So babalutin ko yan mamaya hapon. So yung tuba niya mga tubaw, pula to, pula, may tungog. Saka tunas mineral mga katuba, ihalo ko. Halo natin kasi kunti lang eh. Kasi ibaba natin to para mahugasan, para matamis yung tuba. Wow! O lipat tayo sa kabila mga katuba. Bababa muna ako. So ngayon mga katuba, lipat na tayo sa kabila. Ito yung panghuling ano, puno. Yung pupunan ko ng tuba. So
Ako na yung last nga punuan akong katkato mga katuba, no? So, sa itaas lang tayo magkita mga katuba. Kasi, mahirap mag-akyat pag mag-video. May dala pa akong, sugong. So, nandito na ako sa itaas mga katuba. Kahirap ng kalisod-lisod. So, kunin ko na itong tuba mga katuba, no? So, ano muna natin yung camera. Yan. Mga katuba, oh. Kalahati, dito. Yung tuba. Kalahati. Tapos, lalahitan natin mga katuba. Papalitan ng nung lalagyan ng tuba. So, muna natin. Adjustan muna natin yung tali. Tuba. Tapos, linisan yung gilid. Yan. Ipakita ko sa inyo mga katuba, no? Kung gaano siya kalakas tumulo. Malakas pa tumulo sa singot. Pawis na ako mga katuba. Mga katuba, oh. Yan. No. Lakas, no? Ito. Yan. Lakas yung tumulo. So, lipat muna tayo sa kabila mga katuba kasi may babalutin pa ako ng bulok. Yung ganito. So, ito na mga katuba. Ito, babalutin ko to mga katuba, yung bulok nito. Yung tuba niya, oh. Ito, babalutin ko to. Kasi pag hindi mo to binabalot mga katuba, mabiak to. Malapit na siya mabiak, oh. Kailangan talagang balutin. Muha ka lang ng dahon ng saging pang balot. Simple lang pagka mga katuba, tali. Ganito lang mga katuba, oh. Tapos ganyanin mo mga katuba. Yan. Para masikip lang yung butas. Kasi straw lang yung pangbalot ko pang tali ko mga katuba. Yan. Yan, tama lang yung tali mga katubaw. Tapos tali mo sa baba. Tapos linisan.
Yan. Tapos, yan, ilagay ang 1.5. So, dito muna tayo mga katuba, no? Ito yung pantakip. Takpan natin ng igi. So, tapos. So, ito yung tuba. So, hanggang dito na lang tayo mga katuba, no? So, yung hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na para updated mo sa ako ang mga video nga itong upload. O sa ako Facebook page, no? Paki-like, share, and follow na lang. So, yung hindi pa nakapollow, follow na. So, shout out sa inyong tanan. So, hanggang dito na lang tayo mga katuba. Thank you.